Wamos piliin ng Pilipinas, piliin din ang video ng iba. Woo! Proud Pinoy! Hindi kasi ako naglalaro ng mga... Hindi, maglaro ka! Sayang perlas sa Pilipinas, hindi mo gagastusin. Tugtog na Orange and Lemon! Dali, tugtogan nyo ako ng Taylor Swift. Orange and Lemon na Fortnite ni Francine Diaz. Ayoko masira yung pag-enjoy natin ngayong gabi. 500 pesos a day, kulang pa rin na sustento. Ito, di ba bang balita nga na ngayong linggo? Tinagad simulan. Tarat, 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 tarat. Bom tarat tarat, bom tarat, bom tarat tarat. ऐसा हो तो शायद मैं कर लूं मिलन, ऐसा हो तो शायद मैं कर. Bom tarat tarat, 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 tarararat, bom tarat tarat, tarararat, bom tarat tarat. Alam ko na miss nyo ngayon itong balitang yun ang ginagawa natin buwan-buwan at tinagad simulan. So, simulan natin kay Wamo, syempre. At yun yung umabot na to ng 16 million views itong trend na ginagawa ngayon sa Pilipinas, yung Proud Pinoy. Ito yung kanyang entry. Goosebumps! Anong laro natin? Tawag dito, patintero. Hindi naman yung patintero. Hindi mo patintero pinakita mo, pero okay lang. Pag-uusapan natin yung mismo video na yan. Ano, game? Yan, dito. Woo! Proud Pinoy! Yes! Pakita mo lahat. At pinakita nyo doon ang kanyang nakuhang video sa isa pang content creator. Nagagalang kay Jack73 kasi nag-post si Jack a day ago dito at nakatitle na Wamos Stole My Videos. Re-review muna natin kay Wamos mismo bago natin puntahan niya kasi maganda naman talaga yung pagkakagawa niya. Nakakatawa lang na parang ganito yung sa mga politiko o yung sa mga barangay nyo. Naglalagay ng mga park, naglalagay ng mga gusali, naglalagay ng mga bagay na binabayaran mo na din naman. Mga bare minimum para sa mga LGU na yun. Pero proud ka pa din naman kasi bakit? Iba-iba nga, ninanakaw pa eh. Diba? Ganun na kababa ang standards natin eh. Na kahit maganda nga yung mismong video na ginawa ni Wamos, magiging proud ka pa rin ba kung hindi naman sa kanya yung mga mismong video niya. At nag-comment din naman siya nung na-call out na siya ng mga netizens. Festival clips nga pala from Jack73. Buti nga pala, buti ko na makalimutan eh. So, nag-comment din dito yung mga sila Bama Kino, yung mga iba niyang kasama sa larangan ng content creation. Pero di ba parang ano na lang eh, parang napasadahan na lang. Nga pala, ginamit ko nga pala mga clips, hindi nga pala sa akin. Pero in-important ko pa rin naman yung 80% ng video eh. Pero yung simula nun, dadapa na agad eh. Sa'y natuwa ang may likha. Hindi ko napapakita yan dahil I'm sigurado naman ako karamihan sa'yo napanood na yan. So ito yung kay Jack73 at tinanggal pa nga daw yung watermark. Well, pag zoom in mo naman, matatanggal mo nga naman talaga yun kasi naka-zoom in yung kanyang ginamit. Naka-vertical. Anong laro natin? Tawag dito. Yeah. Very proud Pinoy moment. Pag ninanakawan ka na nga, tumatawa ka pa rin. Goosebumps yan naman. Yes! Ito, pinakagusto kong content sa Pilipinas, yung mga nakaw. Piliin mo ang Pilipinas. Nas, pinili kong video ni Jack73. Piliin mo, akapin mo. Ito yung 2023 pa. O po, January 16. Munti ka na sa birthday ko. Munti ka na talagang magdire-diretso doon ha. At sa pili ka ni, di ba ni Wamos, maging grateful ka na lang. Isend mo yung grateful letter, appreciation letter mo sa Meralco. Ito nagigets ko pa eh. Pag nagnakaw ka ng meme, hindi naman nun ganun katindi. Kasi ninanakaw mo rin naman, yung ninakaw na ng iba. Pero pag mga ganitong shots, usually mga photographers, videographers, kahit sa mga editor ko, sinasabi ko, i-transform mo talaga to na matindi. Or bibigyan natin yung link dito sa ilalim ng description. Kasi iba yung level kasi at iba yung kakailanganin mong gamit, iba yung resources na ginagamit ng mga taong yan para gumawa ng kanilang content. Mga ganyang drone shots, ang mahal kaya ng mga ganyan. Oo, tsaka tapos mag-zooming ganito mukha ni Wamos. Gusto mo ba? Piliin mo ang Pilipinas.
Maraming salamat, Wamos, at napagbigyan mo aking content. Di na nga siya nag-comment, di ba? Ako na nagsabi. Ay, loko. Diba, puro tayo proud ka ba sa Pilipinas? Pero proud ka ba at nirerespeto mo ba yung mga Pilipino nandun sa loob niya? Wala namang kwenta ang Pilipinas kung hindi mo rerespetuhin o hindi mo mamahalin yung mga Pilipino nasa loob niya. Mga ano lang yan, lupa lang yan. Ang nagbigay ng kahulugan sa Pilipinas na ay yung mga Pilipino o yung mga taong nasa loob niya. So kahit puro tayo proud Pinoy, pero proud Pinoy ka lang. Tapos magpa-plug ka ng sugal. So isipin mo lang, proud ka sa Pilipinas, pero mga Pilipino nasa loob, tinutulungan mo maghirap sa Pilipinas. Piliin mo ang Pilipinas at hindi mo na nga pinili ang mga Pilipino. iPhone sa mga lucky sharer natin dyan. Huwag nyo kalimutan. Pumunta kasi ako sa FB niya. Slot Machine, Live Sugal, Alphabet. Piliin mo ang sugal. Yeah, you know, dami dyan. Tug. Sana yung pagiging proud natin sa Pilipinas hindi lang sa mga content at sa mga trending na video. Sana walang katapusan na scroll dyan, may nakita ka nag-ano ng sugal. Sana wag natin suporta, diba? Tanggalin mo, i-block mo sa feed mo. Nakakatawa lang talaga yung parang contrast na piliin mo ang Pilipinas pero ginaganito mo yung mga Pilipino sa loob. Yan. Sunod na balita, kaya ito naman yung nangyari sa Occidental Mindoro at accidental daw na pinalabas si Francine Diaz nung tumutugtog pa o hindi pa tapos yung set ng Orange and Lemon. So ito yung video, tingnan natin. Pa yung mukha na to. Ano nangyari? Magandang gabi, San Jose! Woo! Best reaction naman talaga si ano dito, si frontman. Meron ba tayo meron ba tayong ad? May replace ba ng ad dito? Napag-usapan ba natin to sa ating lineup? Sa inyong lugar, kaya naman po para sa aking nag-iisang kanta, may isang request lang po ako. Pwede po ba ako mag-request sa inyo? Oo naman. Pwede. Pwede ba akong sabayan? Oo naman. Ano kakantahin mo? Opo. Okay, song please play. So, tinignan niya pa yung likod ng bando. I-play mo nga yung kakantahin ko. Nabigla ko lang papasukin yung set nyo. Puti na lang tumalikod si frontman. Siguro kung nagkatitigan sila sa mata, baka mayroong nagkahagisan dito ng gitara. Ano, makikita mo yung yung obvious na panic sa likod. Bakit ganyan? Naku, yari ang organizer niyan. Tatlo naman yan yung host, yung organizer, tsaka yung manager ni Francine. Yan yung tatlong dapat nag-uusap Pag yan hindi nag-uusap-usap, magkakanda loko-loko lahat yan. Kaya mo, may lumapit na kay frontman. Mukha si Joey De Leon, ha? Yari ka. Ayun na nga. Sino mauna lumabas? Ako, ikaw. Patigasan tayo dito. Ayun na, ayun yung awkward. Awkward. Ano, hindi ba? Para kasi mga nagsasabong sila ng mga manok Hindi dapat yung dalawang manok yung nag-aaway. Dapat yung mga handler nila Yung organizer dun sa part ng Orange and Lemons at yung manager naman ni Francine Diaz. Kasi syempre ang magpapasok dyan, syempre yung host. Kasi yun yung mismo nangyayari dun sa event. Kailangan lahat yun magtugma-tugma O yan, Nasa na? Kantahin mo na yung Taylor Swift! Tugtog na Orange and Lemons. Tali, tugtugan nyo ako ng Taylor Swift. Nagsusukot na ako dito. Ano wala? Sabayan nyo ako kanta, dali. Sabayan nyo ako, guys. Tama ko, di kayo kumakanta I know. Rock me out! Ano na? Dapat nagpatugtog dito yung Orange and Lemons ng ng Pinoy ako, Pinoy tayo. Ang ito pala katagal to. Woo! Go Swifties! Yung visible confusion sa likod. Ala, yun na, galit na nga. Tara na nga. Lagot. Good morning. Good morning. Bumalik sila pagkatapos ng set? Pasensya na sa lahat na naghihintay sa amin. Maraming nagme-message sa amin na bakit ngayon lang. Ibang oras sa set. Oo. Pero gusto ko lang manghihinang paunhin. Pero kailangan kong sabihin to para sa mga artists. Ayan na nga. Na
Ginawa ba naman silang backup? Ginawa silang backup banda. Oh, sige na, tugtugin nyo na yung tinasyon ko. Origin Lemons. Dapat alam nyo yan eh. Dapat alam mo yung tugtugan lang. Gusto ng mga kabataan yan, di ba? Kasi dapat kaninang 11 pa kami dito eh. Ah, okay. So tuloy-tuloy pa rin yung araw. Sumisingit. Yun lang. Respeto lang ba? Yeah, respeto lang. Professionalism. Pero professional din ba na kinoll out niya? Well, dapat din naman kasi sila yung unang naargabyado eh. Kasi ginawa lang naman ni Francine yung sinabi nung organizer, oh, pasok ka na. Pasok ka na sa loob nung event. Di pa ata sila nakakapag-ayos nung gamit nila o nakakapagpaalam properly dun sa audience. So, yun lang. Gusto ko lang yung buong concert eh. Ayoko masira yung pag-enjoy natin ngayong gabi. Hindi, nag-enjoy nga ako lalo. Nagkaroon ng awan. So, basta saya yun eh. Let's do this. Yeah, dapat wag natin awayin either itong dalawa, itong Orange and Lemons o Francine o si Francine. Mas hanapin natin dito yung mga organizer tsaka yung host, diba? Tsaka yung manager ni Francine. Sila dapat. Kasi professional nga sila, ginawa pa rin nila, di ba? Eh, kailangan nila gawin pag itinakda na sila doon sa oras. Labas ka na, simula mo na. Wala ka na, andun ka na, wala ka na magagawa. But the show must go on. Sa lahat na nasa dilim! O kanina din nasa dilim kayo eh, no? Nasa shadow kayo ni Francine eh. Respeto sa parehong artist, hindi dapat pinagsabay. Matagal talaga mag-set up ang band. May mali ang organizer. Usapang professionalism lang din naman yan. Sanay naman na yung parehong yan. Ito matagal na ang Orange and Lemons. Diba? Matagal na rin sila Francine. Matagal sila sa business na yan. Makikita mong professional nga sila kasi hindi sila nag-cause ng scene. Pero makikita mo kasi pag hinanap mo yung kanilang inis, makikita mo naman yung reaction nila. Ito yung good ending doon na parang kasi sana unang stroke pa lang ni frontman doon, umalis na agad si Francine. Okay lang, kahit gaano kaputi kilikili mo Francine, hindi yan tatagal dyan. May nag-post din yung mismong program proper nila. Pinabi nila dito na panghuli si Francine Diaz. So talagang on the end ng manager at ng host at saka yung organizer ng event, dapat hindi pa lumabas si Francine doon. So hindi sila siguro nagkaintindihan, baka may tutuli yung organizer. I'm sigurado naman ako ganito kalalaki mga pangalan hawak nyo. Dapat experience ka na eh. Dapat professional din yung mga mismo organizer dyan. Na hindi dapat yan lumabas habang hindi pa nakakaalis yung banda o hindi pa tapos yung kanilang set. Kasi nagbumukha lang silang parang singit sa isa't isa. Sunod. Ayan, day 1 sa PBB House. Yeah, Orange and Lemons! At tayo'y mayroong pagkakaiba. Kasi bakit magkaiba kayo ng time slot? Ano dahil kikita na? O, ayoko makita yan. Ang asim mo. Ngayon malalaman ko bakit hindi ka makukuha sa PBB. May Orange and Lemons. Sunod. Ayan, galing kay Chan. Hulaan mo yan. Jose Marie Chan. Pepe ni... Bukang next time hindi ka na niya papadala ng photo eh. Sunod. Me and my friends promoting our business after choosing discarded ang diploma. Siyempre naman, malay mo gumana yung diskarte mo, di ba? Kung may diploma ka, alam mo na kailangan mo din naman yan sa social media. Kailangan mo yan sa marketing. Di ba? Meron kay Franklin yung nakabaliktad. Yung kanyang libro. Di ba? Makikita mo doon na puro sa diskarte, hindi na niya naiisip yung mga basics nung pag-promote ng mga businesses niya, di ba? Kasi na-connect siya kay Alex Hormozi, yung mga ginagaya nila mga style, ang mga ginagawa ni Franklin doon, makikita mo na yung basic lang, yung pinaka-simple. Walang sikreto sa ginagawa niya. Siya lang kasi yung pinakamaraming sinasabi sa pinakamaraming paraan. So parang above the noise siya. Siya mismo yung ingay. So, di ba, talagang kinukuha niya yung buong market. Kahit hindi naman yung pinaka-quality nung business niya. Kahit hindi yung pinaka-quality made na kanyang edit. Diba? Pinakamabilis na ChatGPT, lapag mo. Pinakamabilis na edit na magagawa ng TikTok o ng graphic artist na mumurahin lang dyan, pasok mo agad. Pinakamura lang lahat, pinakamura. Kasi alam niya dito, piliin mo ang Pilipinas, alam mo dito, benta na agad yan. Alam mo dito sa Pilipinas, kahit hindi sobrang kalidad, basta mag-viral na yan, basta sapat na yan, huwag mo na to i-edit. Huwag mo na to i-color grade mo sa edit. Huwag mo na gandahan yung boses ko, huwag mo na ayusin yung framing. Basag-basagin mo na yung boss, okay lang yan. Diba? Kasi yun yung patok eh. Yun yung okay sa mga tao. Kaya mabuti, nako-call out sila sa mga ganitong pagkakataon. Sunod, galing kay Papa G. Pocha, piliin mo ang green screen. Ito pare, Primus Cutter. Maglaro ka. Tama! Yan ang Pilipinas. Hindi kasi ako naglalaro ng mga... Hindi, maglaro ka. Sayang lang pera ko. Sayang perlas sa Pilipinas, hindi mo gagastusin. Wow, puta. Minsay na tunga ang may likha.
May likha nun, Debs. Leche! Yeah! Yeah, magkaubusan ng pera. Maubusan ka ng pera, tapos aasa ka sa Gcash nila, Wamos, para guminawa sa buhay. Grabe ka talaga. Ang bait mo talaga, Wamos. Grabe. Amen. Oh, wala, meron. Tayo yung sabong. Wala, meron. Bawal na to, di ba? Di ba nagkaroon na ng crackdown sa mga... Nilalala ako dyan susugal. Sabi na, good evening sir, hello sir, for video promotion with online games. Sabi ko, anong klaseng sugal? Sabi ng admin ko, yes sir. Alam mo na. So, piliin mo. Piliin mo ang Pilipinas. Sana na, alis na tayo. We out. Sunod. Ano to kay Gina Fair? Ayan, ako. Tatanggalin natin ang Pinoy card mo. Nako, ang galing, sakto. Kunin mo yung Nike. Hindi pa masikip yung mga ano nyo. Sunod na balita, ito naman yung nag-viral kay Tito Tulpo nyo tungkol doon sa binibigyan ng 500 na baon per day ng kanyang tatay, pero di na nila kasama sa bahay. So sinusustentohan na siya. Parang ganito rin orange and lemon tsaka si Pansin kanina Yung bata na di naiintindihan na nangyari. Nag-iisa na kung gusto kong makatapos. Kaya nagsikapan ko na gagapan ko siya. Pangako sa kanya. Isip ko lang, may bayad ba yung mga ganito pag pumapasok sila? Kasi nakakatawa yung enkwentro parang umabot pa sa ganito. Baka meron silang, TF, private fee. 500 a day. Dati nga sa amin, 500 isang linggo na yun, 100 isang araw. Kasama na doon yung merienda, kasama na doon yung commute. Hindi ko magets na paano mo may isip na tama ka dito, girl? 500, 246, 6K. 6K ang kinukuha mo kada linggo. Dapat sa'yo, bare minimum na lang. Pero dito naman, hindi mo mapipili ang magulang mo, diba? Ikaw na bahala kung paano mo sila mamahalin, paano mo sila iintindihin. Pero dapat piliin natin ang mga Pilipino. Huwag natin piliin ang Pilipinas. Mas piliin natin ang mga Pilipino. Pag magbasaya ang mga Pilipino, pag nabigyan sila ng tamang respeto, tamang pagmamahal sa kanilang itinatrabaho, pagmamahal sa loob ng bahay, pagmamahal sa kanilang mga gawain, mas gaganda ang Pilipinas. And hindi na natin kailangan isaksak sa isa't isa na dapat piliin ang Pilipinas. So yun, doon tatapos sa mga balita ng ngayong linggo. Gusto pa na mag-get with a like, i-share nyo sa mga hindi pinili ng mga kaibigan nyo at huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Marites na mamaalam. Shoo!